sabi nila wala daw tayong impluwensya mga tol 'Di ba? Nilalait tayo ng mga DDS na anti Marcos. Sino ka ba top one? Sino ba kayo? O, eh tingnan niyo, ilan na ngayon ang nagsasabi na iboboto niyo si Senator Amy Marcos. O sa araw-araw na pagla-live streaming natin dito, madadagdagan na madadagdagan ng bilang na 'yan. Ngayon, ito naman is conditional. Ano? Ang sa akin lamang dito, kung kayo titigil sa pag-atake sa Pangulong Bongbong Marcos, kayong mga DDS na anti-Marcos, at nakita namin ang sinseridad ninyo na tulungan ang Pangulong Marcos sa kasalukuyan, makakaasa kayo na ibuboto namin si Vice President Sara Duterte the moment na tumakbo ito sa pagkapangulo. Pero dapat makita muna namin na hindi kayo naghahangad ng posisyon o ng anumang interes kaya nyo isinusulong ang kandidatura o pagkakaupo na ngayon bilang presidente ng ating vice presidente. Kasi baka katulad kayo ng mga nagtraidor na vlogger sa ating mahal na pangulo katulad ni Maharlika, ni Bagong Lipunan, ni Labrayan Kalagi at ng iba pa. Ano? Mga akala mo napakasolidong supporter ng pangulo, may pasabi-sabi pang loyalista. Tapos dadaigin lamang pala ng pangkaraniwang supporter Huwag na kayong magsasalita ng loyalista kung hindi nyo kayang panindigan ang pagiging loyal ninyo sa ating mahal na Pangulo. Okay, sino pa? Si Erlinda Reyes, Elena Almerol Ilarde, Mami the Survivor, Merlon Bar Bartolay, kahit Solid Marcos, walang magbabago. Lourdes Binluan, good afternoon po. Ramirez Gandara, good morning po. Watching from Virginia. The Survivor, morning again po sa inyo. Mami Chris R. Hilario Tol, marami din palang gaya ko na nakakaisip na sana si Senator Amy ang kumakandidat, kumandidatong presidente sa 2020. Ako, conditional ako. Ano? Ang sa akin lamang, nakikiusap ako sa mga DDS na anti Marcos, natigilan ninyo si Pangulong Bongbong Marcos. Otherwise, as early as now, isusulong namin na himukin si Senator Amy Marcos eh, pagka masyadong malakas ang panawagan sa pagkapangulo. E tingin ko baka umayon sa atin itong si Senator Amy Marcos. Tingnan tingnan niyo yung trend ah. Mag, mag, magpunta tayo sa topic natin. Shoutout sa inyong lahat. Tingnan niyo yung trend. Ang ating gobernadora ay ang ating senadora naging eto, general muna yung ating pag-usapan sa kanyang political career. Naging pam, naging uh, miyembro ng batasang pambansa. Naging kabataang barangay chairperson. Tapos naging kongresista ng tatlong termino. Naging gobernador ng tatlong termino. At naging senador. Parehas na parehas sila ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Mas malawak pa nga ang karanasan ni Senator Amy kasi naging chairperson ng kabataang barangay at naging miyembro ng Batasang Pambansa. E samantala si Pangulong Bongbong Marcos walang ganung track record. Diba? Pero naging vice governor naman si Pangulong Bongbong Marcos. Naging kongresista siya, pareha sila ni Senator Amy. Naging gobernador siya, pareha sila ni Senator Amy. Four termer governor si si uh, President Bongbong Marcos, three termer governor itong si Senator Amy Marcos. Naging senador, one term senator si Pangulong Bongbong Marcos at one term senator ngayon si Senator Amy Marcos. At definitely, kakandidato iyan sa pagkasenador sa 2025 at naniniwala ako na iboboto nyo po si Senator Amy Marcos sa pagkasenador sa 2025. Ngayon, ano ba ang nakalagay dito po sa kanyang Facebook page, yung latest post nitong ating butihing senadora? Ay may solusyon, ang ating senador, Amy Marcos. Nakalagay po dito ang kanyang paglalayon na magkaroon po ng additional na benepisyo ang mga senior citizen po ng ating bansa. Sabi po dito sa balita ng Senate of the Philippines, Senator Amy R. Marcos presides over the hybrid hearing of the Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development Wednesday, February 8, 2023. Kahapon po yan. On proposed bill seeking to amend Republic Act number 10868 otherwise known as the centenarians act during the public inquiry marcos enjoined concerned government agencies and stakeholders to provide updated data needed by the committee's technical working group to fine-tune specific proposals in the bill including recommendations to advance cash awards to senior citizens Oh, biruin niyo ang bibihira kasi nakakaabot ng 100 years old eh. Pero itong nilalayon ngayon ni Senator Amy Marcos eh 80 anyos pa lamang at saka 90 anyos and syempre ang centenarian meron na po 'yon. Pero dito makikita po natin na 80 and 90 years old pa lamang ay eh, maaari na pong makakuha ng benepisyo. Kasi yung 100,000 pesos para po sa centenarian eh, kapag ka isang daong taong gulang ka eh, sa kakalang mabibigyan ng 100,000 pesos tapos ang pinakamahirap pa doon, ang dami pang mga requirements na kailangan mong i-comply. Eh dito makikita po natin na medyo ito ay proposal pa lamang at medyo mahirap pang isakatuparan. Yet nakikita po natin ang malasakit ng ating senadora na karapat dapat bilang isang pangulo ano sa 2028 kung sakasakali. O, sabi pa rito, tinalakay namin ngayon ang panukalang batas na naglalayong amyendahan ng Section 2 ng RA No. 10868 o Centenarians Act Law of 2016 at ang Magna Carta for Child Development Workers, Daycare Workers. Di natin malaman paano mabigyan ng karagdagang budget. Yun ang problema. Kasi wala talagang nakalaang budget po dito. Ang ating mga lolo't lola. Habang tumatanda, dumarami ang gastos nila. Totoo yun. Napakarami nating kakilala at manonood ngayon ng mga senior citizen, ang una sa lahat may mga maintenance. ay e yung maintenance, gastos po yung sa gamot. Kaya sana maisakatuparan ito ng ating butihing senadora. Sabi pa dito, sa kabila nun, ang ating mga kabataan naman at ang ating mga teacher, problema rin dahil kawawa ang mga LGU kapag hindi mahanapan ng pera. Okay? Sabi nga nila kapag ka maikli ang kumot, bumaluktot, eto nga tumbling na hindi pa rin magkasya ang kumot. In other words, mga tol, kitang-kita ng ating senadora ang problema. Partikular sa ating mga kababayang matatanda, ang mga senior citizen. Yet, sinisikap niya ito, though impossible for now, na masolusyonan nang sa gano'n ang ating mga kababayang Pilipino na mga nakakatanda po sa atin, lola't at lola po natin, eh habang nabubuhay pa, maramdaman naman po nila ang talagang pangangalinga ng ating gobyerno. Kasi ang, ang masakit na katotohanan ngayon mga tol, ang karamihan na nabibigyan po ng tulong ng gobyerno, daw hindi naman natin masisisi ang gobyerno dahil kulang talaga sa budget, ay ang mga indigent senior citizen. Pero sana kung kakayanin, ano, lahat na lamang ng senior citizen, the moment na maging 56 years old ka, eh mapagkalooban ka ng benepisyo bilang isang senior citizen regardless kung anuman ang iyong status sa buhay. Maliban na lamang kung ikaw talagang mayroong kaya sa buhay, i-waive mo ito at ibahagi mo na lang sa kapwa mo na mahirap yung benepisyo na maaari mong makuha. Dito sa mga photograph na ito, makikita natin ng isang working senator. O, mahal na mahal ng taong bayan. Kaya kung ako ang tatanungin, talagang ang ating senadora. Eh tingin ko sa tulong po ninyo mga tol ano, mga loyalista, mga solid supporter ng mga Marcos, eh mananalo ito pong ating butihing senadora kapag siya po ay nakaisip tumakbo sa pagka-presidente sa 2028. Ano, hindi ko sinasabing maglalaban sila ni Vice President Sara Duterte dahil bata pa rin si Vice President Sara Duterte. Uh, she was only 44 yata ngayon or 45 years old. By 2028, mga nasa early 50s lamang si Vice President Sara Duterte. At ang sinasabi sa konstitusyon, ang Vice President ay pwedeng magdalawang termino. Meaning, pwede ulit kumandidato sa kailawang pagkakataon si Vice President Sara Duterte bilang Vice President. Eh, si Senator Amy Marcos, ang edad po nito ngayon ay nasa 67 na. By 2028, mga nasa 72 na siya. Ano? Medyo nagkakaedad na. Bagamat, siyempre, alam naman natin na ang mga Marcos ay mahaba din po ang buhay. Yet, parang napapanahon na talaga na hindi na siya magbigay kung sakasakali at igit sa lahat, maisipan niya sana na siya ay kumandidato sa pagkapangulo. Inuulit ko, suportado ko si Vice, si Senator Amy Marcos sa pagkapangulo syempre conditional nga eh alam naman kasi natin na sa ngayon wala po sa isip ni Senator Amy yan ano pero nandito tayo para protektahan ang ating mahal na pangulo kung hindi titigil ang mga DDS na anti Marcos ngayon pa lamang mag-iingay na tayo every now and then ng panghihimok na kumandidato sa pagka-presidente ito pong ating butihing senadora. O, yan. Ang ating senadora, ang ate ng bayan, Senator Imee Marcos for 2028. Hindi ko pa siya nakikita sa personal. Si Pangulong Bongbong Marcos, nakita ko na. Ano? O ngayon, pumunta tayo sa website ng ating ate ng bayan. Amy Aimee Solution, Marcos.ph, ang kanyang official website. Tingnan po natin ang nilalaman ng website na ito ni Senator Amy hindi ko pa po ito nakikita. First time ko lamang din po itong titingnan sa kasalukuyan. Kilalanin si Amy. Click po natin. Ano ang maaaring mangyari? Bakit hindi nag-load? Privacy error. O, sandali lamang. Ano? Mukhang nga uh, ayaw dito sa browser ko. Pero dito sa isa, tingnan natin kung gagana. Tingnan natin kung gagana dito sa browser kong isa. Yata, ako yata may problema sa internet. Naglolo ko talaga yung internet ko, ah. O, uh, tingnan natin dito kung gagana. Yan. Si Senator Aimee Marcos. Kilalanin si Aimee. Click natin. Ayaw talaga? Bakit ganon? O, oh, anyways, tingnan natin sa iba. Sabi ko nga sa inyo, first time ko palang ito pupuntahan, eh. Bakit ganon? Hindi ma-open yung kanyang website. O oh. wala eh tayo magagamit dito ah. But anyways, kung hindi natin makita eh sana sa mga susunod na pagkakataon ma maayos ito pong website ni Senator Imi ano. Katulad ng website ng ating Pangulong Bongbong Marcos na Kasi yung website ng ating Pangulong Bongbong Marcos talagang accessible eh. Oh, ito po yung website ng ating pangulo. Sandali, nasa ano ba 'yon? Yan. Ito po yung website ng ating pangulong Bongbong Marcos, oh. O oh, accessible talaga ito, Bongbong Marcos. Pagka-click mo, maglo-load. Mukhang kailangan pa ng IT na magaling, Senator Amy Marcos. Sana po maayos po kagad dito, ano? Kasi sayang 'yo. Eh, oh, marami tayong mga makikita pa sana na mga pagkakakilanlan kay Senator Amy kung na-open lang sana natin itong kanyang website. Pero it appears na hindi pa po buo, hindi katulad sa ating mahal na Pangulo. But going back dito sa ating pag-uusap, si Senator Amy katulad po ng aking nabanggit kanino, kanina ay hinog na hinog na talaga. Ano? Yung kanyang karanasan sa larangan po ng lehislatibo ay hindi matatawaran. Siya po ay siyam na beses, uh, tatlong beses siyam na taon na naging kongresista. Siya po ay tatlong beses na naging gobernador. eh yan po ay experience sa legislative at saka sa executive. Kapag ka ikaw ay naging gobernador, most likely kayang-kayang mong mag-manage katulad ng kanyang kapatid ng bansa. Okay? Kapag ka ikaw ay naging mambabatas, definitely alam mo kung paano i-implement dahil kayo ang lumilika ng batas at the same time kung ano yung mga makakatulong sa pag implement niyan na makakabuti para sa sambayan ng Pilipino. Kaya pit na pit po talaga itong si Senator Amy Marcos. O kayo ba? Ano ba ang masasabi po ninyo dito po sa ating uh, sinusulong ngayon? Conditional po ito ha. Hindi ko sinasabi na tapos na kagad ang desisyon natin dito. Ang sa atin lamang, magkaroon ng kaunting pag-aalinlangan itong mga DDS na anti Marcos na nakakalimutan kasi nila ang Vice President ay si Sara Duterte. Nakakalimutan nila na ang nakaupo ay, ay Marcos. Nakakalimutan nila na walang mawawala na sa atin na na natin si Pangulong Bongbong Marcos, sila nangangarap pa lamang maiupo ang kanilang sinusulong sa pagkapangulo. Pero wag naman ngayon. Wag kayong atat sa kapangyarihan. Ang ayos-ayos ng samahan ng ating unang eh, ng ating pangulo at ng ating ikalawang pangulo. Tapos hindi nyo man lang mapakinggan ang panawagan ng pagkakaisa ng isinusulong nyong sa pagka mismong si Vice President Sara Duterte ang nagsasabi na wala nang kulay ang politika ngayon. Eh kung wala nang kulay ang politika, eh bakit ayaw n'yong bakit ayaw n'yong tigilan ang ating mahal na pangulo? Ba't ayaw n'yong sundin ang ating ang ang ating ikalawang pangulo? 'Di ba? Kung kayo talaga may respeto sa inyong sinusulong na kandidato sa 2028, o ngayon, wala pang 2025, not even 2025, sinusulong nyo na kagad. E dapat pinapakinggan ninyo, o kaya sinusuri ninyo yung aksyon ni Vice President Sara Duterte, napaka-supportive sa Pangulo. Dapat ganun din kayo, di ba? O magbabasa nga ako ng inyong mga komento, mga tol. Tingnan nga natin, daming naiinis sa akin ngayon eh. 1, ginagawa mong pagkakabahagi-bahagi, wala akong pakialam sa inyo. Walang nagdidikta sa akin dito, walang nakakapag-utos, walang may hawak sa akin kahit sinong politiko. Not even president, hindi ako hawak. Kaya kung ano gusto kong sabihin dito, gagawin ko. Eh mahal ko, Pangulong Bongbong Marcos eh. Tapos babalahurain nyo lamang ng mga DDS na anti-Marcos? Pinapalabas nyo pa na nabudol kayo? Bakit? Binoto nyo ba siya? Kung binoto nyo siya, eh tanga kayo kasi umasa kayo eh. No? Umasa kayo ng mga kapalit sa boto ninyo. Porket hindi kayo napagbigyan, ganyan na ang iaasal ninyo. Talaga nga naman, oh. oh. Si Sino to? Si Betty Bush, mga loyalista net 25 na lang kayo manood at PTB. Si Lota Gonzales Kasungay, Marcos pa rin kami from North. Jolita Makaraeg, hintayin natin ang DDS anti-Marcos na magbago. Tama. Di ba? Yan ang aantayin natin. Ano? Hindi tayo magpapatinag dito mga tol. Walang, ma walang mawawala sa atin. Tandaan po ninyo yan. Pangulo na po si President Ferdinand R. Marcos Jr. Walang mawawala sa atin kahit magalit sa atin. Kahit sino. Hindi na mababago ang katotohanan na pangulo na si President Ferdinand R. Marcos Jr. At yan ay matatapos sa 2028. E papano yung sinusulong nila ang ating butihing Vice President? oh dahil sa kayabangan itong mga DDS na anti-Marcos na ito, mawawala yung boto ng mga loyalista, mawawala yung boto ng mga solid super supporter para kay Vice President Sara dahil sa kagagawan nila. O kaya mag-isip-isip kayo ha. Okay? Si Lourdes Binluan. O ito, sabi ni Heidi Arok, No Bongo, No Bato on 2025, isa pa yan. Alam nyo, darating ang 2025, si Senator Aime tatakbo, sigurado iboboto ito ng loyalista at solid supporter ng ating Pangulo o solid supporter ng Marcos. Pero tayong mga loyalista o kayong mga loyalista at solid supporter, katulad ko, ng Pangulo at ng Marcos, hindi na natin ibuboto ang mga DDS na sinusulong nila dahil nga sa mga anti-Marcos na DDS na to. Si Senator Ronald De La Rosa, hindi na natin iboboto. Dahil mga DDS na anti Marcos, ayaw naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Si etong si Senator Bongo pagka kumandidato ulit to, hindi na rin natin iboboto ito. Kasi DDS anti Marcos ang may kasalanan. Si Senator Francis Tolentino, DDS din 'yan. Hindi na rin natin iboboto kasi DDS Anti-Marcos ang may kasalanan. Sino pa ba? Ano? Si Congressman Rodante Marculeta, baka sakalin tumakbo ulit sa pagkasinodor, hindi rin natin iboboto 'yon kasi kasalanan DDS Anti-Marcos. O kaya kayong mga DDS na pro-Marcos, kausapin ninyo ang mga kapwa niyo DDS. Pakiusapan nyo na tigilan si Pangulong Bongbong Marcos. Nang sa ganon magkaisa tayo. Otherwise, baka makabalik ang mga dilawan walang mawawala sa atin. Ano? Ako, kahit makabalik ang dilaw, mabubuhay ako kasi kaya kong kumilos sa sarili kong mga paa. Pangalawa, ang Pangulo, naging Pangulo na natin. Ang Pangulo, walang kulay. Kaya kahit makabalik ang dilaw, tingin ko okay na sa kanya. Pero hindi natin nahahayaan yun. Huwag sana dumating sa punto na gano'n. Ano? Kasi kung ipagpipilitan ninyo, ang inyong mga gusto ngayon pa lamang. Ang daming mga nagbablog, sinusulong, people power daw, Ed Sapor, patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos, iupo si Vice President Sara Duterte. Eh para na kayong nahihibang niyan. Di ba? <laughs> Tingnan natin kung sino mananalo. Oh, si Happy Holiday, Rapi Tulpo ang lakas ng popularidad, 23 million votes nakuha niya kahit binabat kahit binatikos ng mga DDS mas maraming panatik si Rapi Tulpo, DDS, kakarimput lang numero niyan. Tama. Baka talunin pa nga ni... Paano kung mag-combine? Hindi niyo ba naiisip to sa politika? Walang permanenteng kaibigan, walang permanenteng kaaway? Oh. Sa ngayon, magkaibigan. Sa susunod na panahon, baka magkalaban sa politika, tapos magkaibigan na naman. O paano kung mag-combine out of nowhere, biglang nag-combine si Senator Rapi Tulpo sa kasi Senator Amy Marcos? saan pupulutin yung sinusulong nyo mga DDS na anti Marcos. O makisama kayo sa amin. Ha? Makibagay kayo. Kami nakibagay kami sa pangulo ninyo eh. 'Di ba naging pangulo natin si Pangulong Rodrigo Duterte, nakibagay kami. Sinuportahan namin si Pangulong Rodrigo Duterte dati. Eh. Pero kayo, wala. Gusto nyo kagad hindi pa nakakaupo ng isang taon eh, susulong niyo kagad patalsikin ang ating mahal na pangulo. Hmm. Sabi ni Ruben Castillo, kampanting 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 nga sila sas kasi kasi ano yan, kasi nga sobrang dami daw ng mga DDS dahil kanila daw ang Visayas at Mindanao. Talaga? Uh Gano ba karami ang tao sa Visayas? Gano ba ang karami ang tao sa Mindanao? Ipagpalagay natin na marami sila. Sapat ba 'yon para talunin ang Luzon? <laughs> Saka hindi ako naniniwala na matatalo nang basta-basta dahil lamang sa regional preference, dahil lamang Bisaya ka kay BP Sara ka na boboto. Talaga, dahil taga Mindanao ka kay BP Sara ka na boboto. Eh yung isang ang, yung mga supporter nga ng natong itong si Lenny Robredo, kala natin solid ang Bicol sa kanya, hindi eh. Ang laki pa rin na nakuhang boto doon ng, ng ating Pangulong Bongbong Marcos eh. Ganon din ang mangyayari dyan sa Mindanao at saka sa Bisaya. Eh ang pagkakaalam ko, hindi ako Ilocano ha. Pero ang mga Ilocano, kalat everywhere. Nung ako'y nagturo sa Mindanao, ang dami kong napuntahang lugar sa Mindanao. Nung ako pa ay nagtuturo sa sa review ng Criminology Board. Kada pupunta ako sa bawat review center, meron akong Ilocanong estudyante. oh, definitely, yung Ilocano na yun na taga Mindanao, boboto yon Kila Marcos. O, oh, di ba? Ganun lang yan. O, oh, eto. Si Christina Cadano, ang latest summer, majority Marcos supporters. O. Oh, si Lolito Villamor, sabi niya, Marcos lang ang suporta ko. Kung sino ang nasa partido, sila ang iboboto ko. O. Oh, si Mami Imelda Uamel Tolentino, maraming Ilocano sa Mindanao. O. Oh, di ba? <laughs> Oy, Kayong mga nagsasabi na kung hindi dahil kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi maililibing si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Aba, ang kakapal na mukha niyo. Kung hindi dahil dito sa nakikita niyo sa screen, hindi mananalo si Pangulong Rodrigo Duterte. Kung hindi dahil kay Senator Amy Marcos. Yan ang katotohanan. ba? Diba? Kung hindi sinuportahan ni Senator Amy Marcos, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkandidato nito sa pagkapangulo, hindi mananalo minority president si president Duterte hindi siya majority president ilan ang mga loyalistang bumoto kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil sinuportahan siya ng mga Marcos o kaya kung utang na loob ang pagsasabihan ninyo kayo ang makakapalang muka. pag papalibing lang yung ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte at hindi dapat tinatanong na utang na loob yon dahil trabaho yon ng presidente nasa batas sabi nga ni Pangulong Rodrigo Duterte, nasa batas kaya dapat i-implement. Pero yung ginawa ni Senator Amy Marcos noong 2016, wala sa batas. Pero pinili niyang suportahan. Sige lang, magpakatigas kayo. Tingnan natin kung saan pupulutin yung isinusulong ninyong kandidato. <laughs> Tingnan natin. O, oh, eto si